Planuhin kung paano makipag-ugnayan sa mga pamilya. Sa panahon ng lindol, kung kayo ay nasa loob ng gusali, isagawa ang drop, cover at hold sa ilalim ng matibay na mesa, upuan o panloob na dingding. Kumapit sa matibay na bagay hanggang tumigil ang paggalaw. Manatili sa parehong lugar hanggang tumigil ang lindol. Huwag tumakbo palabas dahil maaaring tamaan ng bumabagsak na bagay. Lumayo mula sa salamin, bintana o anumang bagay na maaaring bumagsak. Kung kayo ay nasa labas, lumayo sa mga gusali, street lights at mga wire. Isagawa ang drop, cover at hold. Pagkatapos ng lindol, kapag tumigil na ang lindol at merong madaanan, lumabas sa gusali o bahay at pumunta sa open space malayo sa damaged areas. Kung kayo ay natrap, huwag gumalaw dahil baka mas maraming bagay ang bumagsak. Huwag magpanik, pumito o tapikin ang tubo o dingding para makagawa ng tunog upang mahanap ng rescuers. Kung merong cellphone, tumawag o mag-text upang humingi ng tulong. Manatiling handa sa aftershocks. Ha? Isang paalalang pangkaligtasan mula sa Radyo Pilipinas. Kasi kuhan yun eh. Dapat wala kami doon eh. Kaya yung kumilos ng mga loko. On duty, ulat sa ginagawa ng presidente. November 4, Nebebang. pagkatapos ng matagumpay na 2-day visit sa Japan, ay dinalaw ni Pangulong Rodrigo Roa Mary Ann Duterte Santos, ang puntod ng kanyang mga magulang na sila dating Angelic Governor Chan, Vicente at Soledad Duterte sa Roman Catholic Public Cemetery sa Davao. November 6, Lunes, Nismal Samson, talagang opisyal ng gobyerno na sina DOH Secretary Rochib Francisco Renoses, Presidential Ike Santos, Spokesperson Harry Roque, thank you, DILG Adrinez Undersecretary Divina Eduardo Gracia, Ayo, Defense May Undersecretary Palma, Reynaldo Mapagu, Erlinda at DILG Clavel, Assistant Secretary Alexander Macario. Pinangunahan ng Sigrid Pangulo Windsor, ang Joint thank you, Command Jess Conference Lagrimas, ng hello, at PNP Das Infant or Des Infant Rochib Renosas, Renoses from Kuwait, Lolit Mendoza from Tiaong, Quezon, Roslyn Pisquiza, Chona de la Cruz from Hawaii, Antonisha Sakiting, Remy Rakyo from California, Cheryl Balicao from Abu Dhabi, Erlinda Akiyama, Bonita Galaura, Silvia Verde, Pumalon Ina, Nismal Samson, muy bien, Nismal, Det Dasyo, thank you. Uwian na ngayon, di ba? Yung mga kuhan. Tapos na yung... May hapon pa yun. Yung closing. Gabi. Umuwi na nga sila o Prime Minister kagabi. Oo, kasi pupunta daw ata sa lugar nila si Kwan. Sino? Chinese President Xi Jinping. Akala ko tapos na kagabi. Ganun. Kaya nga, kaya tuloy-tuloy ang Kwan. Webes pa yung Kwan. Webes pa yung pasukan. Ang haba nung Kwan. Kasunod ay binisita ng Pangulo ang mga sugatang sundalo na nagpapagaling sa Manila Naval Hospital at ginawaran sila ng Kampilan Medal at binigyan din ng cash assistance. Tsaka Kwan. November 8, Miyerkules, bago lumipad patungong Joy Mondrad, Sir Erwin, Sir Weng, good afternoon. Mata Gomez, Errol Villanueva from Spain, Daniela Quisado, Donna Dio from Africa, Loni Codilla, hello, Prezi Vinson, Eden Kino, Gabdaman Cortez, Rose Galon, Cecil Arellano. Hard times. Magandang hapon. Christine Lomentigar, Susan Zafra, Nali Yusuke, good afternoon. Nilneg Asoralid, Karo Ichikawa from Netherlands, Usop Mata Gomez. Isang oras na maiinit na balita updates sa mga mahalagang kaganapan, mga isyu sa bawat sulok ng kapuluan Radyo Pilipinas. News Nationwide. At
ngayon, narito na ang ulo ng mga nagbabagang balita ngayong araw ng Martes. Pangulong Duterte at US President Trump inaasang muling magkakaharap sa 12 East Asia Summit mamayang hapon. Ang Pangulong Duterte ho'y pangunguna naman ng salo-salo para sa mga leader at dialogue partners ng ASEAN ngayong tanghali. United Nations handang magbigay ng technical support sa ASEAN member countries para labanan ng terorismo. ASEAN Summit Chairmanship naman formal nang inilipat sa bansang Singapore. 8 kasunduan nilagdaan sa bilateral meeting ni Pangulong Duterte at Russian Prime Minister Medvedev. Ilang dokumento naman na pinalabas sa napagkasunduan sa ASEAN-China Summit. Pangulong Duterte hinikayat ang Republic of Korea na maglagak ng negosyo sa Pilipinas. At sa ibayong dagat, rescue operations patuloy pa rin para sa mga biktima na posibleng natabunan pa ng mga gumong gusali matapos yaligin ng magnitude 7.3 na lindol ang hangganan ng Iraq at Iran. Magandang tanghali mga kababayan sa buong Pilipinas. Sumasa inyo na ang Radyo Pilipinas News Nationwide. Kami po ang inyong mga lingkod, Erwin Tulfo at Weng, Dela, Pena. Unay po muna natin ang lagay ng panahon. Live mula sa Pag-asa si Alzar Aurelio. Alzar, magandang tanghali. Magandang tanghali po sa lahat. Ngayon ay nakakaranas ng magandang panahon sa buong bansa. At natin na mataan na... Lagyan mo ng monitor. Wala akong narinig. Wala. Yan. Wala man tayong binamatay ang... Okay. Hinahan mo nila parang nagsalita ka. Di ba? Oo. Para hindi mag-feedback. Feedback. Salamat na marami, Alzar Aurelio, mula sa ating Bureau Pag-asa. At ngayon, narito na ang detalye ng mga nagbabagang balita. Inaasang muling magkakaharap sina Pangulong Duterte at US President Donald Trump sa isasagawang 12th East Asia Summit mamayang hapon kung saan kapwa dadalo ang dalawang lider. Una nang nagsagawa ng bilateral meeting sina Pangulong Duterte at Trump maliban pa sa kanilang paghaharap sa ASEAN-US Summit. Sa naturang pulong, tiniyak ni Trump na mananatili ang matatag na relasyon ng Amerika at Pilipinas at tinukoy na siya ay kaibigan ng Duterte administration. Nakatakdang isagawa ang 12th East Asia Summit mamayang 1:30 ng hapon. Pangungunahan naman ni Pangulong Rodrigo Duterte ang isang salo-salo para sa mga leader at dialogue partners ng ASEAN. Gaganapin ang tanghalian ng mga bisita mamayang 12:30 ng tanghali. Susundan naman ito ng East Asia Summit pasado 1:30 ng hapon at saka naman isasagawa rin yung Regional Comprehensive Economic Partnership Summit bago mag 4 ng hapon. Samantala mamayang 5 naman isasagawa ang ASEAN-India Summit at ang signing ceremony para naman sa ASEAN Consensus on the Protection and Promotion of the Rights of Migrant Workers na kung 6:15 mamayang gabi. Hinikayat naman ni Foreign Affairs Secretary Alan Peter Cayetano ang ASEAN leaders na magtulungan para sa mas maayos at progresibong East Asia Economic Community. Tinukoy din ni Cayetano pagtataguyod sa open, free at fair trading na dapat aniya ipatupad ng regional community para makahikayat pa ng ibang partners mula sa ibang rehiyon. Aniya dapat hikayatin din ang mga ito na makipagkalakalan at mumuhunan sa ekonomiya ng rehiyon. Dagdag pa ni Cayetano, dapat din na makipagtulungan ng mga gobyerno sa mga pribadong sektor at stakeholders para matiyak na natiling attractive ang ekonomiya. Tinukoy din ang kalihimang Regional Comprehensive Economic Partnership o RCEP, isa anyang logical step na layong gawing global center ng kalakalan ang rehiyon. It is but fitting to have our regional business partners with us as we work in tandem in pushing for the realization of a greater and more progressive East Asia economic community. We have always been an advocate of open and free and fair trading, for this is the only path that we as a regional grouping must take if we are to integrate our economies and attract partners from other regions to trade with us and invest in our economies. For this to happen, our governments must work closely with the private sector and the other stakeholders in ensuring that our region's economy remains attractive and forward-looking. The Regional Comprehensive Economic Partnership, or RCEP, an ASEAN-centric and an ASEAN-led process is the next logical step in ASEAN's regional integration, bringing together its partners, economies under a single, ambitious, and high-quality trade agreement to further reinforce our region as a global center of trade and commerce. The 30 leaders before you today speak with one voice on the vision of an East Asia economic community.
The APT platform would also be a good launch pad to develop an e-commerce, increase connectivity, and engage the potentials of a very young population or of our youth that can be used in initiatives and projects focused on the development capacity of our micro, small, medium enterprises. Your Excellencies, ladies and gentlemen, all of these targets can only be accomplished by closely engaging our private sector partners. I hope that this interface affords that space to create a dialogue to help us realize our vision towards an East Asia economic community. Thank you very much. Thank you very much to you. Ang tinig ni Foreign Affairs Secretary Alan Peter Cayetano. Pinuri ho ng ASEAN Foreign Ministers ang tagumpay na pamalaan ng Pilipinas sa Marawi crisis. Gayon din ang pagkakapatay sa mga lider ng teroristang Maute ISIS group. Sa ginanap na F-16 ASEAN Political Security Community Council meeting, muling tiniyak ng ASEAN Foreign Ministers ang kooperasyon sa reyon at dialogue partners sa paglaban kontra terorismo at violent extremism. Tinukoy rin ng Foreign Ministers ang kanilang commitment sa pagkakaroon ng drug-free ASEAN. Ilan sa mga nakikita ng solusyon ay ang pagtutulungan sa capacity building activities, palitan ng intelligence information at ang pakipag-ugnayan ng law enforcement agencies. Korupsyon o kooperasyon para labanan ng terorismo, tiniyak ni Pangulong Duterte sa ASEAN-Japan Summit. Tanggapin natin ang report ni Peng Alinyo. Ang haba nung at saka yung out niya. Oo. Mali, yung trade and commerce. Thank you and good morning yung out. Kaya ako pumasok doon sa trade and commerce. Akala ko yun na yun. Na may kaugnayan sa ASEAN interconnectivity, ganun din ang support ng galing sa Japan sa aspeto naman ng pagpapalakas ng ASEAN media industry, lalo na sa area ng broadcasting. Mickey Villaflor, Amarula Martine, Arms Navarro. Ano kaya nito ni Salome Navarro, Lilibet Pabunan, Melvin Oji. Maraming salamat, Peng Alinyo. Nanawagan naman si U.S. Secretary General Antonio Guterres para sa collective global and regional cooperation sa ginanap na ASEAN-UN Summit. Ang detalye ng ulat mula ho kay Marian Bastasa. Thank you, Ricky Santana, Riza Yamaguchi, Ann Eliorango, Omamori. Thank you, Rosarinda Okuda, Andrea Lee, Almira Tawakal, hindi naman Almira, Cynthia Jordan, Esperanza Hair. Thank you, Nora Caurel, JC Tan. Thank you, JC. Mira Fuentes, Felin, El Sedge, Senyang from LA, Portia Luna, Temps, AF. Kato? Sige. Thank you, Marilu de la Peña. Ano mo ba si Weng de la Peña? Hello, Marilu. Aguilar Lina, Aniwar Osnop, and Janet Myers. Si Sigrid Windsor. Hello. Dion Reyes Alcala, Jesslyn. Bay Kim, watching from Mindanao. Yan. Bay. Rohil Oberes at Wilma Hilario. Next. Kato. Sino yan? Okay. Wala. Clip lang yan. Okay. O, tama na yung ending, ha? For human rights. Okay. Handa namang magbigay ang United Nations ng technical support sa mga bansang miyembro ng Association of Southeast Asian Nations o ASEAN para labanan ng terorismo. Ayon kay UN General Secretary Antonio Guterres, nais din nilang tutukan ang drug trafficking sa pamamagitan ng mga komprehensibong polisiya at epektibong mga batas para maprotektahan ang mga mamamayan at karapatan ng mga ito. United Nations is prioritizing support for national and regional efforts to counter terrorism and to prevent violent extremism, including the establishment of a dedicated UN office of counter-terrorism.
We welcome the adoption of the Manila Declaration to counter the rise of radicalization and violent extremism and its recognition of the importance of comprehensive approaches and preventive action. The United Nations stands ready to provide technical support to ASEAN and its member countries in their efforts to counter terrorism and violent extremism and to combat UN Secretary General, hindi General Secretary. trafficking and people trafficking through comprehensive policies designed to protect citizens in effective law enforcement. Secretary General. Ang tinig ni UN Secretary General Antonio Guterres. Buhay na buhay ang relasyon sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos sa ilalim ng kasalukuyang liderato ng dalawang bansa. Ito ay binigyan din ni Presidential Communications Operations Office o PCOO Assistant Secretary Chris Ablan. Anya, ang 40 minutong bilateral meeting sa pagitan ng Pangulong Rodrigo Duterte at President Donald Trump ay magandang indikasyon ng isang positibong relasyon sa pagitan ng Pilipinas at ng Estados Unidos. Naganap ang inaasang bilateral meeting ng Pangulong Duterte at Trump kahapon sa sidelines ng 31st ASEAN Summit and related meetings. Ay kay Ablan, sa naturang pulong, tiniyak ng US President ang pagkakaroon ng magandang relasyon kay Pangulong Rodrigo Duterte. ASEAN Summit Chairmanship formal nang inilipat sa bansang Singapore. Ito ay kasabay sa pagsasara ng 31st ASEAN Summit kung saan ang Pilipinas ang punong abala. Tanggapin natin ang ulat mula kay Alvin Baltazar. Josihila Elizabeth Badyon, Franfili Marife Jordao, Aloy Dab Itel, Marife Jordao, okay, Andrea Lee, Madiona La Chica, and Sela Sander Aktub, Lynn Navelgas, Conchita Posaga from Zamboanga. Kumusta? Tobin Abengan, Oyen Janeo, Sera Nacion, Chapugs Mendoza, Debs General o General, Babet Esbieto, Ricky Santana. Tatanungin ko. Maraming salamat, Alvin Baltazar. Ito po ang Radyo Pilipinas News Nationwide ngayong tanghali ng Martes. Kami po'y magbabalik. Ilang paalala muna, 12:70 na ating oras. Ay, i-research mo Ricky Santana. Tinatanong kasi ni Ricky kung si Salome may boyfriend. I-research mo. Punta ka lang. Ano ba ang pangalan mo sa Facebook? Sally Navarro. Yung isa naman, Aiko Umali. Tignan mo doon, research mo. May makakita ka mga post-post na mga boylet. Ayun na yun. Kay Salome, wala daw. Kay Aiko, pag may nakita kang, usually si Mami ang makikita mo. Si Mami Umali. Pero pag may boylet doon, ayun, sila Kevin, sila Kit naman yun. Pero bukod doon, yung iba pa, yung medyo nagyapos-yapusan, ayun na yun. Pero madali magawa ng paraan yun, Ricky. Pwede namang tokhangin yun. Tapos, oops! Sorry, nagkamali. Next na yan. Ano yun? Next? Hindi, may babasahin ko siya. Okay. Di ba meron na tayo nito? Hindi nila makinig audio. Ano na yung kahapon? Nilabas lang kahapon. Iba kasi nakaupo kahapon. Naku. Naku, si Kuan pala ito, si Chip. Hindi niya makita. Si General pala ito. General problem. Ngayon na? Ngayon na? Ngayon. After talk. Meron. Kasama, be healthy, stay happy, live longer, 10 pesos lang per capsule ang SRP. Kasama, herbal capsule, matitig sa microdrug. At ang tika, nationwide. May kabuang 5 bilyong piso ang inabot ng PAGCOR sa Pangulong Duterte para sa Social Civic Project Fund o SCPF ng pamahalaan. Ang pagkakaloob ng SCPF ay alinsunod Section 7A ng Presidential Decree 1869 o PAGCOR Charter na nagbibigay ng kapangyarihan sa Board of Directors na ilaan ang kita ng ahensya sa infrastructure at social civic projects. Pinagtibay din ang nasabing probisyon ng Office of the Government Corporate Council o OGCC sa pamamagitan ng Opinion Number 12
121 Series of 2016 na may petsang July 22, 2016. Alinsunod din sa mga patakarang pinairal ng Commission on Audit, nagsumiti ang tanggapan ng Pangulo ng isang report of disbursement kaugnay ng paggamit ng mga nakaraang remittances at ito ay sertipikado ng Chief Accountant at sinuri rin ng COA Audit Team Leader. Gagamitin ang nasabing halaga bilang pondo sa pangangailangan medical, educational assistance at burial assistance para sa mga uniformado at mahihirap na individual at iba pang socio-civic projects. Ang pagkorpo ay nakapag-ambag na ng mahigit 11 bilyong piso sa SCPF mula pa noong 2016. Erwin Tulfo, Pilipinas News Nationwide. Sa balitang panlalawigan naman, DepEd magsasagawa ng Brigada Eskwela sa Marawi City. May mula Iligan, may ulat si Biema Minyoza. Thank you, Esperanza, Amoro, Jim Rice, Ayon kay Director Rogelda po, Bet Domingo, Brot Jack, Mariam Raaya, Ning Majime. Ay, si Totoy ba ito bumalik? Good afternoon, Brot Jack, Nusel Solomon. Nawala ito si Totoy ba ito? Nawala matagal-tagal. Thank you, Andrea Lee, Amazona Mamax, Aisha Nalik, Ning Majime, Jediz Daklan, Sweeney Makiling, Isi Sweeney, Isi Amazona Mamax, Esther Balabar, Odette Marciales, Terry Benedicto, thanks for joining, Hadjuk Leonida, Telma Avelino ulit, Rodora Pineda, Mikaps. Doon naman tayo sa Marawi, yung militar ay pinipigilan pa rin ang mga residenteng nag-uulit na pumasok ko sa Ground Zero. Si Malik Mabuhay sa kanyang ulat. Basaldo de Damayan, Redan Brot Jack. Ay, magandang hapon daw, Weng, sabi ni Brot Jack. Hey, Brot. Ray Garcia, Gabanto Lisa, April Duterte, Melodina Bailosis, Anita Birong, Ning Jovi, Mayong Udto, Totoy Bato. Thank you, Totoy. Ray Ebalang, Brot Jacks, congratulations sa PTB coverage. Thanks, Brot Jack. Joy Lungsek, Boy Goloran, Edel Haro, Michael Lubat, Joyce Josie, JC Tan, Six Tolben, Grace Lapus, Jane De Guzman, Dels Cabardo. Oy, thanks for joining, Dels. Lendi Fuertes, Rowena, Ray Santiago. Coastal Road ng Cagayan de Oro bukas na para sa mga sasakyan mula Cagayan de Oro. Kokoy Medina, may ulat. Okay. Para sa lungsod ng Cagayan de Oro para maisan ang problema sa Si Divina Dolores. Hello, Divina. Pierre Walker, Aisha Nalik, Lady Sai Rocha, Bernadette Marino from Dumaguete, Cram Decatoria, JC Tan, Ruel Namuko. May rally ba ngayon? Saan? Jola naman. Galit kaya parang galit na galit ito mga ito. Hulyo. Wala rin. Si Renato Reyes pinapagalitan. Zinaida Dilfen. Kasi daw last year, Katy Perry ngayon. Katy Perry daw yung tinugtog ka namin last time. May rally sila. Katy Perry yung tinugtog. Ngayon. Ngayon, iba ang tugtog. Ingay lang yung sound na masakit sa tenga.
Doon naman ho sa Tandag, abay yung 4th Regional Liga Congress. Caraga Region, formal nang nagsimula ni Risa Espinosa sa kanyang ulat. Formal nang nag-umpisa ngayong araw ang 3 araw ng 4th Regional Liga Congress ng Regional Liga ng mga Barangay Caraga Chapter sa pamumuno ng kanilang... Si Renato naman, anti-American. Nagmamakdo naman. No? Trending na picture. Tapos si Trodo nakatyan. Ha? Tsaka? Ang iba't ibang mga programa, Kalakos pa yan. Kalakos, iba pala yan. May mga kamag-anak pa abroad yan. Nois Donato, Sally Javier. Thank you, Sally Javier. Ruel Namuco, Aurelia Conicela, Lina Velgas, Andrea, Joby Franz. Uy, hindi ako outside the Kulambo. Terry Alan. Hindi ako na outside Kulambo. Very good, very good. Thank you. Pagpapatayo ng 11.2 billion pesos na mega dam project siguradong matutuloy na mula Iloilo. Bing Pabiona, my report. Si Bing Pabiona. Hindi ka ba na outside di Colombo? Ay, thank you po, Mrs. Dela Pena. Salamat. Kaya pala mukha nakapagpahinga na mabuti si Weng. Gabi-gabi naman. Nakapagpahinga. Good job. Good. Ano puyat ka? Sino? Ako naman, kahit saan ako na matulog. Kahit sa sopa, kahit sa kusina, kahit sa labas ng kwarto. Kaya na daw si Will. Masasok kay Ivy kasi may kasama siya. Yan. You know. May guest kaya? Meron. Taga BOC. Taga Pidea. Dating Pidea. BOC ngayon. Hindi kasi maraming accomplishment yata si sila Lapena. Daming nalinis. Divina Dolores. Good day po, Mr. Weng and Mr. Erwin. Divina Briones Dolores. Paupuin mo muna, bigyan mo kape. Sa pagbabalikod natin, mga live reports ay susunod na dito pa rin sa Radyo Pilipinas News Nationwide. Ang oras natin alas 12:27 ng tanghali. Break daw muna para maas. Brought Jack, Freedom of Expression. Yarib Namor, good afternoon. Gisela, Orata, Ruel, Namuco, Ricky Santana. Di ba nagulpi ni Mrs. si Idol Weng? Hindi, Ricky. Hindi. Nagulpi ako ng Camila. Yan, Adelaida Aiko, Gigi Gandia. Ako kahapon ano ang mga prinsasa mo sa radyo? Sabi ko, gusto ba nito? Tumigil ka. Sabi ko ganun. Ano yan? Anong dala mo? Anong dalawa? Ay, dala akong siopaw. Galing na Mamundok. Okay, subukan na yun, Mariam Raya. Hindi lang yun. Chris. Si Alvin Nibay, South Korea. Di ba dito yung South Korean president? US President Donald Trump bukas sa pagkakaroon ng free trade agreement ng Estados Unidos at Pilipinas. Tanggapin natin ang report mula kay PNA correspondent Chris Mundo. President Donald Trump kumakaroon ng exploratory discussions ang Estados Unidos at Pilipinas para sa isang bilateral free trade agreement. Thank you, JC. Si Dong Ito, hello, ng Canada. Hello. Alam mo, kaiba kami ni Weng. Si Weng masyadong diplomatic. Ako hindi. May mga ngangaw nga pagdating ko sa bahay. Tumigil ka, sabi ko. Lalabhan ko na yung damit. Ako na maglalabang ngayon. Sabi ko, tumigil ka na. Sawang-sawa no, bunganga mo. Maglalaban ako, ilagay mo lahat dyan sa labahan yung mga damit.
Tapos ba't ginabi ka? Ba't may problema ba? Ha? Puro ka, sabi ko, hiwalay na tayo. Ha? Dito ako sa labas, diyan ka sa loob ng bahan ng kwarto. Tapos ito ang sweldo. Ganon pare, kailangan gulpi di gulat. Samantala, umasa naman si Congressman Teddy Bronner Magilat na may tatakda raw ng ASEAN leaders sa China ang isang code of conduct para sa South China Sea. Si Rene Tichanco sa detalye. Ano naman yung mga kababaihan, yung mga matinik sa mga ganyan. Kaya kailangan gulpi di gulat. Ayan yung gano'n. Ginabi ka na, lumaga ka na. Kailangan gulatin mo. Tumahimik ka na nga, sabi ko. At bakit? Sabi ko po, nalalaki mo. At bakit? Ha? Tumahimik ka na. Dahil ito, kukunin ko sweldo ko ito. Pati ATM ko, kunin mo na. Hindi tahimik. Tahimik na. Siyempre. Hindi mo na nilalambing. Wala naman pa. Kailan? Mga kumpanya mula sa ASEAN, Japan nagsagawa ng maiksing pagpupulong para sa pagsusulong ng komersyo. May report si Lawrence Tanhoco. Ganon talaga, Ricky Santana. Kailangan gulpi di gulat sila Esme. Pag hindi, kakawawain ka ha? Laging pasigaw, lagi na. Ba't di mo sinasagot text ko? Siguro may ginawang kalokohan. Anong kalokohan? Sabi ko, tumahimik ka nga dyan. Sabi ko, ito nga nandito ako sa tinda, buibili ako ng cellphone para palitan natin cellphone mo, luma. Same birds. Ganon. May mga gano'n kailangan gulatin mo. Pag hindi mo ginulat, pag ina mo, huwag ling, papagalitan ka, kawawain ka. Parang si engineer, oh. Huwag, darling. Parang may tama na naman sa ulo. O kaya nga. Gulpi di gulat, engineer. Para prayer meeting. Yan, isa pa. Kaintindihan kayo talaga. Hindi kami, ha? Salita ka na salita. Buti na lang, wala. Salamat, Lawrence Tanhoco. Si Senator Ralph Recto gigiit ang philosophy on burden sharing sa ipapasang train bill. Ang detalye mula kay Jojo Ismael. Ano naman itong... Sabi ni Andrea, kiss mo na lang. Hindi, Andrea, i-spoil din mo eh. Dapat gugulatin mo, ha? Pag nagsisigaw, nagngangawa ng bunganga dyan, ha? Pizza agad. Sabi mo, isampal ko itong pizza ito. Pizza ka muna. Araw-araw yan. Ha? Araw-araw. Ay, siyempre, unahan mo na. Hindi naman po pwede yung papormahin mo pa. Bigyan mo ka ng pizza. Ito, Ling, huwag ka ng kuhan. Baka kabagan ka sa kaingay. Ito, kumain ka muna ng pizza. Unahan mo nung atraso. Siyempre, natural. Bakit ako late? Talagang may atraso, no? Pag ganun. Kailangan pansin. Ba't ako late mo eh? Yan. Traffic. Hindi na pwede ang traffic. Hindi na pwede siya. Hindi na dahil. Malabo yan. Malabo lang traffic. Kami yung technique si Commander, sir. May GPS na cellphone. Inaabangan talaga lahat. Hindi, may mga kwan. Dapat naka-FB live. Hindi, may mga... Hindi ko pa naranasan yun. Walang signal doon sa lugar na napunta mo, boss. Bagsak, may umihi na matching. Di ba, boss? Saka mag-ingat daw, sir, sa kakapost. Kasi minsan may nakalagay doon check-in. Yung nag-trending dati, may meeting kami. May nakalagay check-in at so go. Yan ang sinasabi ko eh. Kilos protesta sa Mendiola Bridge, dead malang sa pulisya. May report si Ray Ferrer. Okay, natatawa sila Andrea Lee Georgina Ilagan kasi pati si Almira Tawakal, di ba? Agree kayo? Nai-spoil yung mga kababaihan, ini-spoil kasi ng mga lalaki, ni Weng, mga ganyan. Kailangan gulpi di gulat, na? Pag nagganong-ganon sa bungangabi mo, tumahimik ka, tatamaan ka nito. Ano ba yan? Ito, tirahin mo na yung pansit dyan.
Ayan na. Buka niya na. Wala nang tama sa mukha. Ha? Kasi ang ginagawa pag prayer meeting, may paluhod-luhod ka pa. Natural. Nagluluhod ako, hinahanap ko yung tsinelas mo sa ilalim ng kama. Ganun. Prayer meeting. At pinagdarasal kita. Nalalo mo pa akong mahalin. Tuwan-tuwa naman itong mga kulukoy sa Facebook. Maraming salamat, Ray Ferrer. Ang DNR muling iginit na may naisampan ng kaso laban sa mga consignee ng container vans na nagdala ng Canadian waste dito sa bansa. Si Limfa Asuncion sa ulat. Kaya nga, Ricky Santana, wag mong bigyan ng pagkakataon. Pag binigyan mo sila ng pagkakataon, yari ka, kailangan unahan mo na. Ito mo engineer na, hindi makaporma ngayon. Ito mo itong katabi ko rito. Kaya kailangan gulpi di gulat lagi. Medyo mabigat lang. Ha? Mabigat lang sa bulsa. Bili ka rito, bili ka roon. Suhol dito, suhol doon. Sabi, Ling, anniversary natin, magburakay tayo. Punyet, ang burakay yan. Anong burakay? Leche. At bakit? Bakit yung kuya mo, kapatid mo? Kasi sa Hong Kong tayo pupunta. Ganon. O sa Japan tayo pupunta. Burakay lang. Di mangutang ka nila sa Bombay. Nasabi ko mabigat. Yung gulpi di gulat na yan. Tapos tahimik na. Tapos siyempre, quiet na. Halika na nga dito sa kwarto. Good advice, sabi ni Kuko Martin. Ganyan ang mga tiga-plansa, tiga-laba. Siyempre, boss, kasi pag pinabayaan mo, lalala yung sitwasyon eh. Umaabuso. Kaya kailangan ituldukan mo kagad. Stop! Paano pag nahuli ka sa akto, may katabi? Wala ka na magagawa. Pag nahuli ka sa akto, napakatanga mo. Paano hindi mahuli? Dapat hiwalayan ka na. Hindi tama yun. Hindi maganda yun. Galit mga ka-Facebook natin. Samantala, 11 heads of states inaasahang uuwi na ngayong araw. May report si Ariel Fernandez. May hapon pa yan. Of course. Yan ang problem eh. Yan ang problema, ina. Kaya dapat relax lang. Dapat mahinahon. Kaya maraming ka mga lalaki na tigasin sa labas pagdating pala sa bahay. Kasi ini-spoil. Yan ang advice ko. Ini-spoil nila. Kaya, si Project, ba't ako makikinig, Project? Kailangan ko tigasin para of course, RB. Talagang dapat panindigan mo dyan. Panindigan mo dyan yung pag tumaas ang boses sa mismo. Taasan mo rin. Usually, mga datingan. Bakit? Ha? Anong gusto mo? Sabi mo, wala naman. Ilabas mo na lahat ng mga labada. At tirahin ko na yan. Ikula ko na. Mamayang gabi ko na labhan. Ganun. Bakit? Ha? Sumasagot-sagot ka na? Ba't di ako sasagot? Labas mo lahat ng damit at ikula ko na. Para labhan ko bukas. Pagdating ko mamayang gabi. Pagkatapos ko ng PTV News.
Dagdag pa ang mga balita, 8 Memorandum of Agreement ang nilagdaan sa isinagawang bilateral meeting nila Pangulong Rodrigo Duterte at Russian Prime Minister Dmitry Medvedev. Kabilang sa mga nilagdaan kasunduan ang kaugnay sa extradition, legal assistance, mass communication, enerhiya at iba pa. Nangako rin ang Russia sa patuloy na pagkipagtulungan sa Pilipinas laban sa terorismo sa pamamagitan ng pag-supply ng karagdagang mga armas at pagpapalakas pa ng trade and investments. Kapatalay bilang tugon na sinabi ng Pangulong Duterte na maglalagay ng showroom sa Moscow para sa mga produktong Pinoy. Inabot naman ang alas 11 kagabi ang bilateral meeting ng dalawang leader. Samantala, kinumpirma naman ni White House Press Secretary Sarah Sanders na bahagyang natalakay ang usapin ng karapatang pantao sa pulong ni Pangulong Duterte at US President Trump sa ASEAN Summit sa bansa. Ayon kay Sanders, na pag-usapan ang issue ng human rights noong nagsimula ang pag-uusap laban sa illegal na droga. Bukod dito, sentro sa bilateral meeting ng dalawang leader ang usaping hinggil sa paglaban sa ISIS at kalakalan. Ilang dokumento ho ang ipinalabas at napagkasunduan naman sa ASEAN-China Summit kung saan ay nagsilbing chairman si Pangulong Rodrigo Duterte. Ay kay Presidential Spokesperson Harry Roque, kabilang dito ang ASEAN-China Joint Statement on Comprehensively Strengthening Effective Anti-Corruption Cooperation, ASEAN-China Leader Statement on Tourism Cooperation, a joint statement between China and ASEAN on further deepening the cooperation of infrastructure connectivity. Anya, kasama rin umano sa resulta ng pagpupulong ang kasunduang tapusin na ang negosasyon para sa Code of Conduct in the South China Sea matapos makumpleto ang Framework Agreement on Code of Conduct. Kaugnay niya ay nagpahayag naman ng kumpiyansa si Pangulong Duterte para sa positibong direksyon ng ASEAN-China Dialogue Relations sa hinaharap. Tiniyak naman ni Russian Prime Minister Dmitry Medvedev kay Pangulong Duterte ang suporta ng Moscow o Russia sa Pilipinas sa kampanya laban sa terorismo. Nagsagawa ng bilateral meeting dalawang leader kagabi sa Coconut Palace sa Pasay. Ayon sa Prime Minister, handa ang Russia na palawakin pa ang ugnayan nito sa Pilipinas sa lahat ng areas at dimensions. Kabilang narito ang politics at trade, economic cooperation, cultural ties, pati ng kooperasyon at interaksyon sa mga sensitibong bagay tulad ng kampanya laban sa terorismo at mutual technical cooperation at arms supplies. Pinasalamatan naman ang Pangulo si Medvedev para suporta ng Russia sa 5 buwang krisis sa Marawi. Tugon naman ni Medvedev, walang duda naman na natili ang suporta ng Russia sa Pilipinas, partikular na sa kampanya laban sa terorismo. Nag-donate din ang Russian government sa Pilipinas ng libu-libong assault rifles, 20 military trucks, mga bala at helmet na gagamitin sa naturang kampanya. Ayon, kinilala ho ni Canadian Prime Minister yung heartthrob na si Justin Trudeau ang kontribusyon ng mga kababaihan sa ekonomiya. May ulat si Marian Bastasa. Hindi, Ricky, alam mo, yung mga para tumagal ang mga relasyon, kailangan medyo gulatin mo. Ngayon kung talaga ayaw na tumigil ni Mrs., di sabihin, ideklara mo na. Hiwalay na kung hiwalay. Gano'n ang tirada, pag ayaw na tumigil, hiwalay na. So hindi pala tama yun. Hindi. Sabihin mo kagad, sabihin mo, hindi, sumagot ka na, hiwalay na kung, ha? Hiwalay na tayo. Ganito, hiwalay na. Hiwalayin ko na yung pula sa puti sa itim kasi baka magmantsa sa washing machine. Di ba? Ilabas mo na yan. Anong ilalabas? Ilalabas mo na yung mga maruruming damit natin at labhan na. Dapat ikaw, halika rito, turuan kita ikaw. Yung mahal mo sa buhay. Sabi mo, hiwalay na ako, hiwalay. Hiwalay mo yung puti sa pula sa itim. Yan. Papabasa namin kay Sir Wilkins yung letter. Yes, of course. Hinikayat ni Pangulong Duterte ang Republic of Korea na maglagak ng negosyo sa Pilipinas. Si Alvin Baltasar para sa buong detalye. Natural Rose, kung sinasabi ng hiwalay na tayo, sabihin mo kagad, sige, i-call mo kagad. Edson, engineer, hiwalay na. Hiwalayin ko na yung puti sa pula sa itim kasi baka magmantsa-mantsa at ikukula ko. Lalaban ko mamaya. Ganun. Hindi yung puro ka pa dyan. Paawa-awa. Huwag kang magpakita ng paawa-awa kasi pa nakikita ng papaawa-awa. Kailangan matigas ka, panindigan mo. Sige, masubukan yan. Subukan mo. Ay, lalo ka mamahalin ni mismo. Sabi, napakabait pa itong asawa ko.
Wala na ito. Wala na, hindi na news kasi itong programa natin, mga payong love story. Lucila Lena. Pati si Abi Gakusat Punsalan, no? Ha? Gano'n gawin mo, Abi, ha? Pag may performa, kilala mo na. Tuturuan ko ito na sumagot ng tama. Tuwan-tuwa si Corazon Long. Maraming salamat, Alvin Baltasar. Babalik ko tayo. Ang iba pa mga lugar ay pupuntahan noon ng Radyo Pilipinas sa ilang saglit lamang. Oras natin alas 12:45 na ng tanghali. Brought Jack, hindi gano'n si Salome. Kaya nga si Salome single and ready to mingle. Dahil masyadong si Salome, hindi siya matapang, quiet eh. Salamat sa advice, sabi ni Sweeney Makiling. Payong torjaka ni Lodi, easy bro Jack. Hindi na kailangan Andrea Lee. Ito taasan lang yung boses, ha. Lala Deso, Cynthia, Erlinda Bernasebo, watching from Lebanon. Melin Kayets, Jocelyn Selim, Eugene Laumok. Ayon naman pala sa lumiko, sabi ni Brot Jack. Joby France. Scorpio ko kaya mabait ako. Scorpio daw si Salome, kaya mabait. Ellen Lee, everybody. Scorpio Nights. Of course, Andrea, hindi po pwede magpakita ka ng, kita mo, napakatapang sa radyo, sa TV, tapos pagdating sa bagay lang, ang tigasin din. Ha? Ano sinabi mo? Ha? Ganun dapat dating mo. Pakiulit nga. Pakiulit, hindi ko narinig. At maingay yung sasakyan. Ayaw mo bang tumigil? Ayaw mo talaga tumigil, ha? Ayaw mo tumigil. Ito, painit mo itong pansit. Kanina pa ito. Para painit niya. Kumain tayo. Lagyan mo rin ng kalamansi. Ganon. Ganyan mga tirada, Weng. Ha? Para hindi ka under ni Mrs. Ako, si Imelda Agitona, isang businesswoman. Hoy, Melchor, nalabahan mo na ba yung mga damit? Sumagot ka kagad, Melchor. Ano? Kanina ba? Sawang-sawa na ko yung mga tirada mo na hiwalay na kung hiwalay. Hihiwalayin ko yung pula at saka sa mga puti, yung mga decolor. Kasi baka magmantsa. Gano'n ang mga tirada, Melchor. Tigasin, boss. Natural. Kailangan panindigan, may pagano'n-gano'n ba? Bilisan mo na dyan. Ha? Bilisan mo na, ilabas mo yung mga damit, lalabay ko, ikula ko pa. Papasok pa ako, kukuha ko pa si boss sa radyo. Mamaya pag uwi ko, alas 4, titirahin ko, labhang ko na yan. Pati mga kortina at kumot. At pag uwi mo, ha? Pag uwi mo, Ling, ha? Tanda mo ito, planchado na yan. Ganun. Planchado na. At sa pagpapatuloy ng ating balitaan, Palawan aktibong lalahok sa 3rd Mimaropa Festival. Mula Palawan, Miriam Basig, may ulat. Handa na ang pamalang panalawin. Totoo yan, Paul, tigasin si Melchor, ganon siya. Hiwalay na kung hiwalay. Ihiwalay mo, sabi ni Melchor sa esme niya. Ihiwalay mo kagad yung decolor sa puti, Ling, kasi pag namantsahan yan. Anniversary namin sa... May problema pa ba? Ha? Nagawa ganun pa si paring Melchor. May problema ka pa ba? Ha? Ako nang bahala dyan, sweet. At planchado na yung pagdating mo mamaya. Uwi nila kung maaga. Paalam mo kay boss na maaga. Ganun. Anniversary namin ng misis ko malapit. Ay, happy anniversary. Kailangan dapat tigasin ka rin.
Ano ba person ni Esmo? Sabado. Si King. Kaya happy anniversary. Oo. Turuan ko lang ito na paano maging siga ito si Weng. Okay. Kasi parang laging napapagalitan. Hindi kaya nga dapat tigasin nga. Ha? Ganito nga dating. Ano tawag mo? Mami ha? Honey. Oh, honey ha? Tandaan mo ito ha. Tandaan mo ito. Ilagay mo, isalaksak mo sa utak mo ha. Mahal na mahal kita kahit anong mangyari. Ganyan ang tirada. Sa ibang lalawig naman, sa Naga tayo, yung pong Bureau of Fire Protection i-inspeksyonin ang lahat ng mga tindahan ng Christmas lights. Talugsod para tiyakin na walang ibebenta ang mga substandard, yung mga peke, madaling masunog. Grace Semando sa ulan. Dahil ang Pinoy ay Rio Blatra, hello, Ninive. Brot Jack. Weng, anniversary, sabi ni Brot Jack, ni Ninive. Kuya Weng, tigasin din ba? Tigasin si Weng, oo. Kaya nga anniversary. Mia, namumula na si Sir Weng. Sabi, happy anniversary, Weng, sabi ni Ellen Lee. Happy anniversary, sabi ni Erlinda. Puro anniversary ito. Ina, bali sa happy anniversary, Weng. Thank you. Of course, Ellen, ganun mo parating para makuha kagad ni Esme minsa. Isalaksak mo sa utak mo ito, ha? Pansin. Lilista ko yung pansin. Isalaksak mo sa utak mo ito, ha? Huwag yung kung ano-ano. Ha? Ano yun? Pag sinabi mo, na mahal kita kahit anong mangyari. Hanggang sa huling tibok ng puso ko. Dala kita rito, ha? Ganoon. Hindi ako so hindi, eh. Wala. Gawa nga tayo na segment dito. Mga bandang alas 9 ng gabi. Why happy anniversary, Weng, sabi ni Adrian Des, Divina Gracia. Mahigit ay sa iba pang mga balita, coastal areas nagkaisa upang palakasin pa ang Bantay Dagat Task Force mula Ilocos Sur, Omar Aquino, may ulat. Happy anniversary, Weng. Puro happy anniversary. Pasalamatan mo sila, Weng. Lahat nag-happy anniversary. Sinaselebrate yung anniversary kung kailan ka sinagot. Happy anniversary. Siyempre, JC Tan, dapat lahat na lalaki tigasin. Huwag yung lalamya-lamya. Dapat Ninibe isi kaya para tumagal ang relasyon dapat siga ka kasi pag lalamya-lamya hindi tatagal ang relasyon. Unang dinatamin mula sa mga sabi ni Esmeralda. Ganyan siguro mga tirada ni Idol Erwin. Easy RB Easy Anyano. Ayan naman si Anyano tirada. Maricel Ning Salamat, Omar Aquino. Doon naman sa Batanes, si DILG at PNP magkatuwang sa isinasagawaang Masa Masid Orientation Program. Si Michelle Estoy sa kanyang ulat. Sabi ni Ricky, siguro nagsogo si Idol kagabi. Wala sogo. Kita mo naggaling sa punong-puno ang sogo ng mga staff ng mga Korean Embassy at Chinese Embassy. Wala sogo. Hindi, wala bawal sa Ross Boulevard, nakasarado. Wala. Paano pagbading? Wala na, malaking problema yun. Iba naman yun. Ibang style yun. Sir Weng, happy anniversary, sabi ni RB. Ang galing mo magpayo, sabi ni Princess Evelyn. Good work. Corazon Long, happy anniversary, Weng. Sabi ni Wilbert, ang bait mo, sir. Thank you, ha? At ito naman, balita sa ibayong dagat. Patuloy ho ang isinasagawang rescue operation sa mga otoridad sa mga biktima na posibleng natabunan ng mga gumuhong gusali matapos ngayon again na magnitude 7.3 na lindol ang border ng Iraq at Iran. Batay ho sa pinakuling tala, mahigit
400 katao ang nasawi sa insidente. Karamihan sa mga namatay ay mula sa Western Iran sa Sharpol-e-Zahab, ang bayan na may layong 15 kilometro mula sa border na bahagi ng Kermanshah Province. Dahilan para i-anunsyo naman ang 3 araw na pagluluksa ron. Itinuturing na pinakamalakas na lindol ngayong taon na nasabing pagyanig at inaasahang tataas pa ang bilang ng mga namatay. At ngayon naritong muli ang mga nagbabagang balita. Pangulong Duterte at US President Trump inaasahang muling magkakaharap sa 12th East Asia Summit mamayang hapon. Pangulong Duterte pangunahan naman ng salo-salo para sa mga leader at dialogue partners ng ASEAN ngayong tanghali. United Nations handang magbigay ng technical support sa ASEAN member countries para labanan ng terorismo. ASEAN Summit Chairmanship ay formal na inilipat sa bansang Singapore. 8 kasunduan nilagdaan sa bilateral meeting ni Pangulong Duterte at Russian Prime Minister Medvedev. Ilang dokumento naman ipinalabas at napagkasunduan sa ASEAN-China Summit. Pangulong Duterte hinikayat ang Republic of Korea na maglagak ng negosyo sa Pilipinas. At sa ibayong dagat, rescue operations patuloy pa rin para sa mga biktima na posibleng natabunan ng mga gumuhong gusali matapos sinigin ng magnitude 7.3 na lindol ang hangganan ng Iraq at ng Iran. At mga kabayan, yan po ang kabuuan ng ating Radyo Pilipinas News Nationwide. Ngayon ay Martes, November 14, 2017. Salamat sa inyo pakikinig at kami po inyong mga naging lingkod, Erwin Tulfo at Weng, Dela. Maraming salamat. Buenas tardes, Republika ng Pilipinas. Sabi ko baka magsigaw kung gano'n sa Itanong sa Experto na nalawa siya. Bakit na naman? Nabasa namin sa kanina. Oh, siyempre, galing sa Singapore yun eh. Hindi na siya maalis. Huwag na muna siya alis, makinig na lang siya. Patini, Santiago. Okay naman siya. Happy anniversary. Thank you. Sabi ko na sa iyo eh. Thank you, man. Okay siya dito. Na-approve. Yan. Dito. Dal-dal ni Sir Erwin, dal-dal. Ha? Easy. Easy lang, easy. Easy. Sarap, thank you. Helen Rabambalan, yan. Watching from Montreal. Okay, congrats daw, sabi ni Andrea Lee, Weng. Thank you, Andrea. Vivian. Si bukas sabi ni Apple Kamba Ian. Si Salome Pink na Pink. Mary Ann Jayo Bicer. Josibel Bye. See you tomorrow, Sir Weng. See you. Christy Flavier. Mary Ann Jayo. Nakamba. Alam mo ba, boss, malapit na ako muna. Buburahin ko na. Sabi ng mga ito, huwag mong burahin yan. Papalitan ko yung Willis, gagawin ko Wilfred eh. Sige dito lang kay Wilfred, sabi ko. Yung sa Sambuanga PD, sabi ko palitan ko nitong Wilkins na ito. Gawin ko Wilfred na lang ito. Sa gera. Gusto ko na training muna kayo. And gusto kong malaman ninyo na may buhay after Maraw. That there is light after Maraw. Dumalo ang Pangulo sa ika-67 kaarawan ng Philippine Marine Corps at pinangunahan ang ceremonial cake cutting. I want to emphasize the soldiers. I love my soldiers. I love my police. And you can be very sure that I am there when the moment needs me. Nandyan ako sa tabi ninyo. Kasunod ay binisita ng Pangulo ang mga sugatang sundalo na nagpapagaling sa Manila Naval Hospital at ginawaran sila ng Kampilan Medal at binigyan din ng cash assistance. November 8, Miyerkules, bago lumipad patungong Vietnam para sa 25th APEC Economic Leaders Meeting, ay nagkaroon ng press conference ang Pangulo sa NAIA Terminal 2. I anticipate a highly productive meeting and I look forward to exchanging ideas with my fellow leaders and old friends on how
we can strengthen relationships to sustain the economic vigor of Asia-Pacific region. Ito ang Duterte on duty. Abangan sa susunod na linggo ang mga gagawin ng Pangulo. News and current affairs. Top stories of the day. Business, sports, music, and... Nadadami ng mga kababaihan ito. May engineer. Erwin, Tulfo, live. Walang awat na komentaryo, pagbabalita at serbisyo publiko. Pwede naman ako minom ng kape. Pwede. Exclusive sa Radyo Pilipinas. 7:38 AM. Alright, magandang hapon po Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome and good afternoon po sa inyong lahat. Ito po ang programang Erwin Tulfo Live. Dito po sa Radyo Pilipinas 738 kHz sa araw po ngayon ng Martes, ika-14 ng Nobyembre 2017. Samut-saring issues po ang ating pag-uusapan ngayong hapon at mapalad ho tayo, may bisita po tayo mamaya-maya. Makakausap po natin kasi aside from dito sa ASEAN, ang mainit-init po na issue at talaga namang umalingaw-ngaw itong mga nangyayari po dyan po sa Bureau of Customs. Nako, balita ho natin marami pong pagbabago dyan na ginagawa yung bagong pamunuan po yan sa ilalim po ni Commissioner Sid Lapena. Ano po, kasama po ng kanyang mga tauhan. Isa po sa pag-uusapan natin. Isa rin yung pag-uusapan natin, bayan, ay yung tungkol po dito sa 66% ng mga Pilipino raw ay gusto itong all-out war ng Pangulong Duterte laban po sa Maute terrorist group. Mamaya ho pag-uusapan natin yan. And syempre, meron ho tayong public service, isang liham po galing Singapore, OFW po siya, 50 years old, yung kanya pong boyfriend ay 26 years old, so 24 years po ang agwat nila. Nagtatanong po si alias Miss Romansa ng Langit kung yung ba ay mahal siya nitong boyfriend niya. But anyway, yan po ang mga pag-uusapan ho natin. Live na live po tayo sa Facebook, bayan, at live po tayo dito sa Radyo Pilipinas, at hindi na po tayo magpapaligoy-ligoy pa dahil oras po natin sa buong kapuluan, alauna-una na 1:01 ng hapon, at itong ating bisita, I'm sure marami pa ho itong gagawin at tayo ho'y dinayo pa all the way from South Harbor, dinalaw pa ho tayo dito sa ating studio sa PTV4 sa Radyo Pilipinas dito po sa Visayas Avenue. Anyway, hindi na po kami papatumpik-tumpik pa. Kasama po natin ngayon si Director Wilkins Villanueva, ang Chief po ng Customs Intelligence and Investigation Service. Magandang hapon, Director Wilkins Villanueva, sir. Yes, magandang hapon, Sir Erwin, at sa ating lahat ng sumusubaybay sa live broadcast natin. Hindi rin pala, bossing, na iba yung posisyon mo. Director doon sa kabila. NCR director ka yata dati doon sa PIDEA. Ngayon ay director ka pa rin naman dito sa CIIS. Yes. Pero matanong ko lang, sir, kayo ho'y dinala lahat ni General Lapena para maktumulong sa kanya, di ho ba? Ang balita ko, sir, ewan ko gaano katotoo itong balita, na sinama daw ni General Pena yung mga magagaling niya, ng mga tao, yung crack team niya, from PIDEA, binitbit niya sa Customs para tulungan siya manghuli, dahil magaling daw kayo manghuli sa PIDEA. Ano ba pinagkaiba ho nito? Paghuhuli ng drugs at paghuhuli ng mga smuggler, ng mga kontrabando. What is the difference? Is there a difference? Unang-una kasi, yung trabaho ko sa drugs, of course, talagang ano na yun, sa drugs kasi more on intelligence job. Right. Sa drugs. So, kailangan mag-umpisa ka sa intelligence, kukuha ka ng magandang information hanggang sa maging operation. Yung papasukan ko dito is intelligence din Okay. Intelligence and investigation. So, halos walang pinagkaiba. More on smuggling naman ito. So, mag-uumpisa ka ulit sa intelligence build-up pa rin ang mangyayari. So, halos wala namang pinagkaiba.
But dito, medyo masalimuot ng konti dahil may mga from the outside din kasi, tsaka from the inside ang magiging problema. Ito po ba, sir, yung bunga ng sinasabi na very good intelligence gathering, intelligence work, kung kaya't ika nga ay sunod-sunod itong pagkakasabat ninyo, pagkakasabat ni Commissioner Lapena, yung shipment ng mga mamahaling sasakyan? I mean, given the fact na ilang linggo pa lang kayo, syempre medyo nangangapa pa rin kayo, nangangapa pa kayo dyan, pero mukhang pinapakita nyo na mukhang nakakapa nyo na yung in and out dyan sa aduana. Medyo nakakapa na. At the same time, maraming tumutulong. Open kasi yung information sa lahat. So what we have to do is discern, magkaroon ng discernment. Are you applying, sir, yung technique ninyo sa PIDEA dito sa Bureau of Customs, yung info na nakukuha ninyo from the outside sa mga kababayan natin? Is it the same, yung application ninyo ng Intel? Yes. Information kasi dapat kahit saan yun eh. Right. And then dapat may process mo lang siya. Okay. Discernment, ang tinatawag doon. May discern mo kung ito information ba to, para saan papunta. And then, ang kagandahan, may mga gustong tumulong. Maraming gustong tumulong sa atin. Particularly kay Commissioner Lapena. So, yun. Ang resulta is patong-patong na accomplishment. Particularly sa smuggling sasakyan, mga gulo, mga garlic, iba't ibang items. Maraming ho nakakapansin, Director, na because of this, sunod-sunod na paghuli, ika nga parang I'm not so sure kung first time ito na after 1 month pa lang ng isang commissioner sa kanyang opisina sa tanggapan niya dyan as commissioner, nagtala na kaagad siya na na-meet niya yung ika nga tax collection target na 40-something billion ho yan. I mean, usually po it takes yung mga dating nakaupo dyan ilang buwan bago ho sila yung iba nga malas-malas, hindi talaga na-meet yung target, pero itong commissioner natin na ito ay bago pa lang, 1 buwan pa lamang na-meet niya na yung target, which is a very good positive view ito. So is this because dyan nga yung sinasabi natin, mabalik tayo sa mga huli at talagang hinuhuli na ito, pinagbabayad na ang mga importer, yung mga broker, yung mga nagpapalusot? Nagkaroon lang talaga ng yung domino effect na pag sinabi kasi ni Comm, no, stop corruption, talagang one strike ka doon. One strike ka. Ibig sabihin, talagang you have to stop corruption. And the thing is, ang nangyayari kasi, stop benchmarking. Walang benchmark. Kasi before, ang benchmark is sa general merchandise is 40,000. Dahil nga, nagbe-benchmark dati, so hanggang dun lang yung nakukolekta ng gobyerno. Okay. But sa kanya ngayon is right valuation. Right. Actual valuation. Kung ano yung actual na dapat ibigay mo sa na tax, yun yung naibibigay. So talaga umaakyat. Minsan nagta-times 4, times 3. Minsan times 5 pa yung tax na naibibigay. So in short, yung mga collectors natin is nakukolekt yung tamang buwis para sa mga kargamento. For the past few months or years, ang normal collection is about 35 billion a month. Nung September is umabot ang customs ng 39 billion. Okay. September. October, nalampasan natin, pinakamataas, 42 billion mark. Sumobra doon sa target for that month, di ba? Actually, 50 billion ang target. Natin. But yung from 35, umabot tayo ng plus 7 billion. Na-reach din natin sometime in September 28 and 29 yung pinakamataas na record ng collection sa isang araw, which is 3.2 billion a day. Na-reach natin yung 3.2 billion at 3.1 billion ang nakuha natin 28 and 29. So, nagdo-domino effect siya. Ito rin yung focus din ni Commissioner na sinabi niya, walang benchmark. Right. Minomonitor niya. Pag sinabi niya, minomonitor niya. Ngayon, pag
medyo nakita niya, talagang pare-pareho pa rin yung collection mo, tanggal ka. Right. Papalitan ka ng yung deputy mo. Baka mas magaling mag-collecta yung magkano ng collection of revenue, yung deputy. And that's what's happening. Sir, ito pinag-usapan din yung tungkol sa green lane, ano? Kasi kung para sa kaalaman ng may ibang kababayan, ito yung fast lane. Ika nga, wala na inspeksyon. Isinuspindi na ito ni Comm dahil alam niyo may nangyari, di ba? May nagkaroon investigation, may mga nakalusot na droga dyan, so tinanggal niya. Pero despite maraming nung sinuspindi ito, maraming nagrereklamo, nagngangaw, nako, paano mga kargamento, bla bla bla, etc. Pero mukhang okay naman yata, Direktor, mukhang ala na nagrereklamo dahil nakita na mabilis din naman yung pagpoproseso. Talaga namang wala namang may kinakabahan pa na baka magkaroon ng congestion, pero mukhang wala naman huyat. Anong sikreto doon? Ganun kasi, every time na may pagbabago may resistance. Talaga may resistance. Talaga feel namin yun. Kahit sa mga tao, may resistance. But along the way, pag na-explain mo at nakapag-test run ka, wala naman yung initial ng resistance. Example, congestion. Right. Ang ginawa ni Commissioner nung about August, sabi niya, walang green lane. Tatanggalin ang green lane. Lahat ng green lane, ilalagay mo sa yellow. Lahat ng yellow lane, ilalagay mo sa red. So in short, lahat ng red is about 80%. Ang green lane is 20%, ang yellow lane is 20%. So suspended ang green lane. Walang dire-diretso. Na-test run ito, and then wala namang, may konting congestion, but it's not because of the inspection. It's somewhere else. Yun yung inano rin namin, ginawan din namin ang paraan. But yung sasabihin na, but right now, hindi na siya yung talagang lahat ng 80% is red lane. May percentage na lang na red, and then others, for checking na lang, spot check or but wala talagang dumidiretso as green lane. Kulang pa ba tayo, sir, ng mga x-ray machine? Kulang pa ba tayo ng mga tao? Ano ho ang assessment? Medyo kulang pa tayo. Of course, for next year, meron pa rin tayong ilang billion pa rin yung natin. Million yung ipo-purchase natin for x-ray. But, as of now, hindi natin nakikita yung kakulangan dahil hindi sila pumipila doon sa x-ray. Nakakalabas after the x-ray. Hindi doon ang congestion Yung after the x-ray, doon ang nagkakaroon ng congestion. Doon sa assessment at doon sa pagpapalabas ng containers. But sa ngayon, nagagawa na ng paraan dahil nakafocus si Commissioner every day doon sa activity. So ganon. Sa ngayon, so far, is ngayon peak ang season ngayon Right. Walang congestion ngayon as of this November. Pero papasok na sir ang December, di ba? Diyan na tambakan na yung mga pagdating. December should be tapos na. Ang pinakamalakas is October, November, patapos na rin Akala ko pag Christmas, sir, diyan pumapasok yung mga... Yung Christmas, inilalabas na yun. Nilalabas na. Binibenta na yun sa mga markets. Ayun. Gagaya ng mga mansanas, mga ubas, di ba? Ngayon ang pasok nun. Ngayon. Yung mga reefer yun, naka-refrigerated. So kung meron dapat na peak, ito na yung peak, October and November. October and November. So, December, pababa na yun. Alright. Pa-Christmas na. Sir, ito pa yung ilang katanungan ng mga kababayan natin na patuloy po ba kasi nung ang gusto nga ni Pangulo dyan, naglagay po siya dati, medyo hindi po natupad yata, so nilagay po niya dyan si Commissioner Lapena para nga talagang linisin at nagbigay nga ng direktiba ang Commissioner Lapena na lilinisin niya nga ho yan. Patuloy po ba ang purging ngayon? Yung mga hindi karapat-dapat alisin, yung mga dapat sa kanya ko rin narinig na pinopromote niya, ang dami pala mga nakatenga dyan, hindi na gumalaw dahil walang kapit, walang connection. Is this correct? Ngayon talagang focus si Commissioner dun sa corruption side pa rin siya Right. So dun siya nakafocus at yung service ko is dun din nakafocus dun sa internal kasi hindi maraming mga well-meaning personnel ang customs na gustong tumulong.
itong mga nagre-resist or itong mga nagpapatuloy lang sa gusto nilang mangyari, kukunti lang ito eh. And definitely, pag naipasok na, ilatag na ng gusto ni Commissioner yung 5-point program niya, napupunta doon sa ikalamanay para sa personal incentives. Right. Baka naman medyo mainganyo naman yung mga ayaw makinig. And definitely, nagkakaroon ng purging. We are working on different cases na meron pa rin tumatanggap, meron pa rin nanghihingi ng pera sa mga importers and brokers. We are working on it. Ano pa lang, ang CIIS is about 2 months pa lang kami. Commissioners 3 months. So the commissioner, yung lahat sa bureau is working hand in hand para talagang malinis. Considering si commissioner nga nasa top 10 na ng most trusted government official sa buong Pilipinas. Right. Talagang sayang yun, yung pinagkakatiwalaan siya, tapos hindi namin maibaba sa bureau. Hindi magamit. Hindi namin magamit ang pagtitiwala ng tao. So yun talaga ang inaano. Okay. Consideration parati ni commissioner more on sandali, ano ba yung nasa batas? Paano doon siya sa batas? Alright. Sir, si Pangulo po, gusto nga niya talaga linisin. Kaya po, alam naman ho natin, kaya po nilagay dyan si Commissioner Lapena. Pero, yung mga kababayan naman din ho natin, gusto po nila na kaya ba na magsagawa, lalo ng opisina ninyo, Director Wilkins, na lifestyle check ang bawat opisyal, empleyado, kasi naririnig na ho natin na janitor lang, anak ng baka, naka-brand new na ganito sasakyan. Janitor lang, anak ng wedding, may condominium na 3 palapag, yung lifestyle check. Pag-usapan ho natin yan, Director, sa ating pagbabalik bayan. Magbe-break lamang ho tayo. At sa ating pagbabalik, ito tatalakayin natin na kasama po natin ngayon si Director Wilkins Villanueva, ang Customs Intelligence and Investigation Service Director. Diyan lamang ho kayo, wag ho kayong bibitiw. Diabetic ka ba or may high blood pressure? Pag hindi ay may problema kayo sa pagtulog, try mo mag-triple H. Yun yung lifestyle, yun yung lagi. Inumin isang capsule 10 to 15 minutes bago matulog. Hanapin ang Triple H brand, mas original at mabisa. Multi-awarded and most trusted consumers brand awards. Mabibili sa Mercury Drug, Generica, South Star, The Generics Pharmacy at Watson's nationwide. Available soon. Triple H Ashitab with vitamin C, Ashitaba Coffee Mix, and Ashitaba Tea sa lahat ng butika and supermarket nationwide. Mahalagang paalala, ang Ashitaba ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Korean-built vehicles with 3 years free PMS and 5-year warranty. Dealers offer $49,000 low down payment for selected variants. Visit Sangyong Facebook, Sangyong Philippines. ASEAN, now on air. Ang Association of South Asian Nations at Tapos kaya pala ako nang inimbita ko kayo, mayroong isang dyan, FYI, isang custom police official, I don't know. Ginagamit Ang ASEAN on air. Munting kaalaman ukol sa Association of Southeast Asian Nations. Partnering for change, engaging the world. Erwin Tulfo. Live. Alright, dire-diretso po tayo, bayan, dito sa... Alright, dire-diretso ho tayo, bayan, dito sa ating programa sa Erwin Tulfo Live. At bisita pa rin po natin ngayon si Director Wilkins Villanueva ng Customs Intelligence and Investigation Service. Sir, bago tayo nag-break kanina, magkakaroon po ba ng lifestyle check? Dahil ito po yung hindi lang si Pangulo, kundi maging itong mga kababayan natin ay gustong ipa-lifestyle check ang mga opisyales ng Bureau of Customs simula sa mataas hanggang sa pinakamababa, dahil itong mga balita na janitor lang, mayroong nakamontero o may mga condominium clerk lang. So, saan kinuha yun? Yun ho sinasabi ng mga kababayan. So, magkakaroon po ba ng lifestyle check po dyan sa aduana? There is. And there will be. Meron ng inuumpisahan at merong massive lifestyle check. That will be part of yung memorandum of understanding ng Bureau of Customs and ng
ng NICA. Part ito para talagang medyo maayos natin talaga, makita natin kung sino yung mga may mga ginawa na. But it doesn't mean na they have to answer na. They have to answer. It doesn't mean naman na porque ganito lang yung trabaho mo, meron ka ng ganyan. Hindi naman tayo conclude agad. But for as long as that will be part of your SALN, so that will be fine. But meron na. Merong inuumpisahan na at meron pa rin yung buong bureau, there will be a massive lifestyle check. But for key officials, nag-uumpisa na tayo. Sir, awa ng Diyos, napansin din na ilang kababayan natin, simula na maupo kayo dyan, maupo si Commissioner Lapena na galing sa PIDEA, kayo din ho, Direktor. Mukhang parang nag-slow down yata or tumigil yata yung pagpapasok ng mga droga sa airport ho. Ano ito? Nabalitaan kaya nila, lalo na itong mga sinasabing African syndicate, itong West African syndicate na sila yung pakana ng pagpasok ng mga shabu, ng mga cocaine sa ating bansa. Natunugan na nila na yung mga nakaupo ngayon sa customs galing sa Philippine Drug Enforcement Agency. Could it be? Iyan po ba isang factor? Doon sa mga yung mga couriers. Yes, mga correct. Pa-airport. Right. Siguro, baka, actually, 2 days ago, nakahuli ang NAIA Drug Interdiction Task Force, kasama ang Customs Zone, lahat sa airport. Yes, sir. Nakahuli ng Colombian swallower. Yung lumulon ng about 79 pieces of cocaine. Oh? Yeah. Paano? Nilagay nyo sa plastic yun, ano? Parang nakalagay yata sa condom, yan. Tapos nilunok? 79 pieces. Ilang gramo ho yun? More or less. Ang isang tumatakbo ng about 15 grams eh. Wow. Yung isang capsule eh. Nilunok ko niya? Nilunok niya lahat yun. Ano nangyari nga? Pinurga nyo? Binabantayan doon mga Pinoy. Binabantayan nilang ilabas. Para ilabas. Nakumpleto na yung 79. Nailabas din. Ilabas na lahat yung 79. Parang napapanood ko lang yan boss sa mga National Geographic at saka Discovery Channel na. Yung swallowing, ito na yung pinaka-extreme na dapat na gagawin ng courier. Sir, paano nadidetect yan? Yan ba itutunog sa x-ray or may nagtitip lang sa inyo na yung tao na yan, mayroon sa kargado sa tiyan yan ngayon ng ganito? May information. Galing sa mga intelligence agencies sa other countries? Galing sa international counterpart. International. So, not probably customs then or just mga drug enforcement? International. So, sabihan tayo, may laman. So, ganon. Pina-x-ray, tapos may laman talaga. So, talagang pinurga siya. Extreme ito. Bakit? Kasi usually ang ginagawa nila is bit-bit lang sa luggage or ano. So, ibig sabihin, mabigat na yung security natin. Papasok. So, in short, hindi na umuubra yung pasok nila ng lagay kung saan-saan compartment. So, talagang ang last recourse nila is talagang to swallow. Nakalusot ito kung wala tayong intelligence information. So, ganon din. Pero ang pinaka-delikado kasi is yung dun sa containers yung sa cargo. Kasi dito pumasok yung 604 kilos So, but as of now, maganda naman yung resulta dahil tumataas ang presyo ng shabu sa market Balita ko nga ho, sir, mukhang dumoble ho yata. Triple pa. So, tumataas ang presyo sa market. Ibig sabihin, konti ang supply natin. Pero sir, naalala ko, parang kayo may tumutulong sa PIDEA. I mean, dati yung mother unit ho ninyo. Pero ang instruction yata ng Pangulo, hayaan lang ang PIDEA na trabahuin nila yan in its entirety. Ang paghahabol, intelligence gathering, paghuhuli dito sa drug war ng Pangulo. Ganito, si Commissioner is naglabas ng protocol. That's according to the Republic Act 9165 din. Na pag drugs ang kargamento, let PIDEA take over. Alright. Para maiwasan nga yung nangyari dati. Okay, So, let
the experts... Ano magiging papel mo niyan? Kunwari, may natunugan ka na mayroon 2 container dito, may palaman niya na sabihin natin 100 kilos ng shabu. Ano magiging papel mo? Correct. Pag alert mo, kasama na agad ang PDEA sa inspection. Ayun. So si PDEA na papasok. Hindi, nandun lang siya. Kasi wala naman siyang personality pa to inspect eh. Customs pa rin yun eh. Oo. Pero pag may nakita ng droga, pasok na siya. Pasok na siya. Pag igaling ka naman sa PDEA, hindi po pwede yun. I mean, kabisado mo na kung anong itsura, anong mukha nung shabu, di ba? Of course, pero nasa... Customs ka. Customs so, trabaho niya yun? Trabaho namin yun. So, yun ang magiging papel nyo, natitimbrehan sila. Meron ng PDEA talaga sa customs. Meron na. Meron na. PDEA Drug Seaport Interdiction Unit na nasa customs. May opisina na sila doon. Ayun. So hindi ka na mag-ano na walang PDEA. Hindi na. Dahil nandun sila eh. Pag may alert, punta agad. Who takes over, sir? Kunwari, yung isang container, nakita mo, yung sa loob, sa gitna, may palaman, may laman ng Mercedes-Benz yung container, tapos sa trunk ng Mercedes-Benz, may mga shabu puno-puno. So, does PDEA take over from there? Pag nakita ng may droga. Okay, ano mangyayari? Kukunin niya yung droga, kukunin niya isisisi yung buong container para kanyang ebidensya yun? Of course, yung buo, kasi ebidensya na yun eh. Correct. Yung buo. At the same time, siya yung magpa-process na. Alright. Nung about do sa drugs. The inventory would be conducted by PDEA in cooperation with Bureau of Customs. Dadalhin niya na as evidence niya doon sa compound ng PDEA. Hindi niya na iiwan sa BOC yan. Labas na yung BOC ron. Labas ka na ron. Magiging ganun na mangyayari kasi PDEA will take over. Right. Sa kanila, basta droga, papasok na sa kanila. Maybe, yung the rest of the contraband except for the car, kasi pinanggalingan yon. Right. May iwan sa Bureau of Customs, and the new car will be part of the piece of evidence na i-turn over sa PDEA. Yung follow-up investigation, Director, sinong trabaho yun? PDEA Customs na. Dalawa na. Kung saan ang galing, kanino nang galing, sino yan doon? That's where the CIIS will come in. Ayun. Kasi ang nangyari dati nga, ang ginawa ng CIIS, sila yung nag-operate, sila lahat, pati yung investigation, pati yung operation sa kanila. Ang PDEA is dulo. So may violation doon. Dahil doon sa sinasabi yung 9-6-5 eh. Kaya may kaso sila eh. Ayun. Sir, last 2 questions. Meron lang po kasi nakarating sa akin na meron daw isang opisyal dyan sa Bureau of Customs. Sinasamantala ang pagkakataon. Opisyal pa naman, ano po, ay a certain Lieutenant Lino. Hindi ko na sa babanggitin ang apelido. Na ang ginagawa niya, sir, 2 birds with 1 stone eh. Lalapitan niya yung broker o importer. Sasabihin niya, kunwari, ikay broker. Broker Wilkins, wala nang bukasan, 20 container. Pag hindi ka papayag, dahil diretso ka naman, ititimbre kita sa CIIS. So, ganun nangyayari, dahil di ka nagbigay, bagamat bayad ka, pero no choice ka, kailangan talaga sisilipin, dahil naitimbre niya sa CIIS na may kargayan. Ngayon, kung hindi nagbayad ng tama, pag pinakita ni broker nagbayad siya ng tama, sabihin may karga yan. So, may palaman yan. So, bubuksan yan. Ang problema sa kasi, medyo tumatagal ng konti, kaya natatalo sila sa demorahe. Yun ang reklamo ng ilang broker, 3 broker, 2 importer na nagreklamo. Baka pwede po siya kasi itong tao na ito, ever since, pansinin daw ho ninyo, ito lang sabi sa akin, bago kayo umupo dyan, tignan ninyo ko ilang beses na itong mga performance, ito yung mga report. Wala pong ginagawang ganyan yan. Ngayon lang ho, dahil alam niya, taking advantage dahil bago yung mga tao ninyo at binubulong niya. Yung mga ganun, dapat idiretso sa amin yun. Right, oo. Yung broker, dapat hindi... Ang request po nila, kung pwede, baka ipatapon daw ho muna sa Mindanao, kaya siguro sa mga maliliit na port, kasi perwisyo raw ho, sir. Ang dami nyo pina-alert kayo, pansinin nyo. Bago mo po si Commissioner Lapena, wala naman daw siyang ganong performance. Ngayon lang na napakaraming report. Kasi ganito nag-utos si Commissioner dun sa pag-alert sa system. Pag ako yung nagpa-alert, dapat within 48 hours, magawa na ni collector na magkaroon na agad ng examination, ng inspection. Spot check. Mabilis yan. Mabilis yan. Within 48 hours, dapat na spot check yan. With witness from
si IIS at dun sa enforcement, service. So dapat may dalawang witness pag binuksan. Within 48 hours yun. Dapat dun pa lang makikita mo na meron bang violation o wala. Pag walang violation, continue with the process. Diretso na. Labas na yun. Ipaprocess mo na yun. Kung meron, then doon papasok yung WSD kung meron violation. It's either babayaran mo ng tamang dagdag ka. Kaya pa. Kung kaya mabayaran within 20%, kaya pang babayaran ng tax. But dapat immediate yun, dapat may report yun. Ngayon, ito yung mga dapat na mai-report sa amin. Right. Kasi gagawa namin ng talagang investigation yun. Ang dami ro kasi para hindi maabuso. Ang dami ro kasi niya mga alert sir. At nagrereklamo na nga sila dahil pag hindi nagbigay, dahil di ba sabi naman ni ang mensahe daw kasi narinig din naman ng mga brokers at saka importers kay commissioner, hindi nyo kailangan maglagay, magbayad lang kayo tama. Di ginawa ko nila, magbayad ng tama. Ang problema sir, re-report daw sila nito. May palaman yan, sasabihin daw. May ibig sabihin, may karga aside doon sa misdeck naman. Kung hindi undervalue, misdeck ang titirahin niya. Hindi ka naman pwede mag-misdeck kung talagang tama yung declaration. Exactly. That is why it's the job of the collector. Correct. Within 48 hours, dapat ma-identify kung merong violation o wala. But anyway, sir, mukhang nagagamit lang ho at mukhang kumikita siya. Itong mama na ito, baka pwede yung pasundan nyo na siguro sa intelligence service ninyo. Pag naibigay mo na yung pangalan, yari na yan. Anyway, sir, panghuli na lamang do you think sir may pag-asa pa? Kasi sinasabi nga po ng lahat na the Bureau of Customs daw po talagang wala na hong pag-asa na mabago ito. It's kumbaga sasakit ito stage 4 na, kamatayan na sa korupsyon. Yan ang pinakamalala na corrupt na ahensya. May nagkatanggalan nga ho recently. Kayo ho sir, as kayo nakikita nyo sa Customs Intelligence kayo in investigation, may pag-asa pa ba na umayos ang aduana natin? What do you think? There is. Unang-una na top 10 most trusted si Commissioner. Pangalawa, ang dami niyang reforms na ginagawa ngayon. Particularly the computerization. Opo. Kasi ang iniiwasan kasi natin dito, yung interaction, human interaction Kasi pag may human interaction ka, nagkakaroon ng discretion. Pangatlo, iniiwasan natin yung bagal. Kasi pag bumagal, magbabayad. Pag mabilis, bakit ka pa magbabayad kung mabilis? So that is why the Commissioner is bent on, ito nga yung 5-point program ni Commissioner. Unang-una sa program, Stop Corruption. Talagang yun, dala lahat yun. Right. Pangalawa is yung ensure yung collection, revenue, increased revenue collection. Pangatlo doon is ensure facilitation. Right. Kasi pag in-stop mo yung corruption, dapat tumulong ka na ba ma-facilitate yung trade ng mga importers din. Otherwise, babalik ka naman sa lagayan. So, ganoon. Pangatlo, trade facilitation. Tapos, strengthen mo yung anti-smuggling effort. So, that will be part ng ni Finance Secretary rin. Sabi niya, mag-form na anti-smuggling task force. Correct. So that's part of it. And yung pinakadulo, ito na yung gusto talagang maibigay ni Commissioner, yung enhancement of personal incentives, reward system, and yung benefits. Yan yung yata nakaligtaan ng mga nakaraang administrasyon po. Kasi nga, ang nangyayari, dahil nga kaliwat kanan, yung sweldo hindi na napapansin. Right. Pag in-stop mo kasi to, talagang magiging ano na yung sweldo nila, magiging number one priority sweldo. Exactly. Dapat bigyan mo rin na incentive para hindi na sila kukuha pa sa iba. Like what we are doing with PIDEA. Wala. Pag kumuha kami ng payola, di nakalagay ka na sa blue book ng mga drug lord. Exactly. So, anong ginagawa namin? Doon kami kumukuha, doon sa reward system. Reward. So, ilang percent, 10% ng reward system mapupunta sa informant and sa kawani.
Ang laki nun. Kung makakuha ka rin 1 bilyon, Ayun. 10% mo ulit. Do you suggest, sir, ito mga ganitong agencies natin, hindi lang sa customs, pati sa mga immigration, ganon, do you think that reward system will work? Yun kasi, dahil sa US meron nun eh. Ayun. Meron ng US nun eh. Sa Yung mga drugs meron sila. incentives. Pag nakahuli ka ng malaking ano ng drugs, diretso sa kanila eh. Eh yung sa PDEA nga, it's only for the informant eh. So ganun, importante kasi, masosolve yan eh. Importante lang, talagang maging totoo lang tayo. Maging totoo yung mga naandyan. Sino pang inaasahan? Talagang, so may pag-asa, sir, na mabago? May pag-asa tayo. May pag-asa. Habang si Commissioner is bent on cleaning up, reforming the whole bureau. At magkaroon talaga tayo na at least magpwesto man lang tayo sa world market ang customs. Kakayanin, kaya eh. Naku sir, akala ko pag hindi kayo dumating, i-report ko na kay Presidente. Pag nag-taping kami yung sa totoo lang, kay Presidente ko bibigay yung pangalan ng tiga. Sabi ko sir, ito niluloko-loko nito isang lumang tiga customs. Luma kasi ito sir, hindi yun mga bago ito na galing mo sa PDEA. Kaya medyo maraming luma na tumutulong. Ayun. Kukunti lang sila na... Pero merong ibang mga ayaw magbago, ayaw sumunod. Siyempre, pera nga eh. Kung ka na, nakakatanggap ka na ng monthly mo, ayaw mo nang tigilan. Anyway, Director Wilkins Villanueva, sir, nako, sobrang daming salamat po for your time with us this afternoon. Pero sir, sana ayaw pa namin kayong paalisin dahil tutulungan mo po ako. Merong every once in a while, I think twice or thrice a week, meron kaming public service dito sa aming programa. Sulat po sa mga kababayan natin, humihingi ng payo. Ang tawag po rito, itanong mo sa eksperto. Bagamat hindi po tayo eksperto, pero yung knowledge so siguro natin, baka mabigyan natin. Humingi ng payo. Ito po yung sulat niya. Bayan, sandali lang po at babasahin ko lamang itong problema ng isang kababayan natin. Ito nga ho yung tungkol dito sa problema niya sa kanyang boyfriend, Director Dear Sir Erwin, isa po akong OFW dito sa Singapore. I am 50 years old, may 2 anak pero malalaki na at hiwalay ako sa mister ko na pulis. Problema ko ay ganito, may nanliligaw sa akin na isang Pinoy na family driver dito sa Singapore. He is 26 years old, so 24 years ang agwat nila. Paano ko malalaman na seryoso ito sa akin gayong 24 years ang agwat namin? Gusto niya raw kasi ako dahil maganda at mabait daw ako. Pero pansin ko lang, lagi na lang ako nanlilibre sa kanya. Madami kasi siya pinag-aaral daw ng mga kapatid dyan sa atin. Panganay po siya sa 9 na magkakapatid, pero nawawala ang aking agam-agam sa kanya tuwing kami ay nag-check-in sa hotel dito pag day off namin. Napapaligayan niya po ako. Para po kasing malasawa ang kanyang mga dila at parang isang toro naman kapag siya ay nasa likuran ko. Jesus Mario, sir. Napapawi ang aking mga pagdududa sa kanya kapag kasama ko siya sa hotel. Pag-ibig po ba ito o kamanduhang bagay lang ang aking nararamdamang ito? Kung sa bagay, halos 20 years po akong walang sex, sir. Pagpayuhan niyo po ako, bossing. Please, itago niyo na lang ako sa pangalang Miss Romansang Langit. Miss Romansang Langit, papayuhan ka namin ni Director Wilkins, ha? Sa bagay-bagay na ito. Hindi na natin kailangan ng eksperto. Tutok lamang bayan. Diyan lamang ko kayo. Wag ko kayong bibitiw. Magbabalik pa po ang Erwin Tulfo Live. Sulat. Detox cream for oily skin with vitamin B3+. With regular use, it fades dark pimple marks up to 3 times faster versus brand X for a rosy white glow. Results may vary. Try it for just 11 pesos SRP. Nandito na sa Pilipinas ang the original multi-awarded Triple H Ashitaba Herbal Food Supplement. Ako si Sean Gutierrez, real Puro tawa. proper diet, healthy lifestyle, and may Sa kuan, DILG. natulungan bumalik ka kasi yung kuminhawa pa lang. Yung sa kuan, 66% pare. Ang gusto ng mga kababayan natin yung satisfied with the government's response to Maute crisis. Ashitaba, be healthy, stay happy, live longer. 10 pesos lang per capsule ang
SRP. Walang humpay yung tao. Sa burger draw. Sa lahat ng pizza, nationwide. May kabuuang 5 bilyong piso ang iniabot ng PAGCOR sa Pangulong Duterte para sa Social Civic Projects Fund o SCPF ng pamahalaan. Ang pagkakaloob ng SCPF ay alinsunod sa Section 7A ng Presidential Decree 1869 o PAGCOR Charter na nagbibigay ng kapangyarihan sa Board of Directors na ilaan ang kita ng ahensya sa infrastructure at social civic projects. Pinagtibay rin ang nasabing probisyon ng Office of the Government Corporate Council o OGCC sa pamamagitan ng Opinion Number 121 Series of 2016 na may petsang July 22, 2016. Alinsunod sa mga patakarang ipinairal ng Commission on Audit, nagsumiti ang tanggapan ng Pangulo ng isang report of disbursement kaugnay ng paggamit ng mga nakaraang remittances at ito ay sertipikado ng Chief Accountant at sinuri ng COA Audit Team Leader. Gagamitin ang nasabing halaga bilang pondo sa pangangailangang medical, educational assistance at burial assistance para sa mga uniformado at may hirap na individual at iba pang social civic projects. Ang PAGCOR po ay nakapag-ambag na ng mahigit 11 bilyong piso sa SCPF mula pa noong 2016. Erwin Tulfo. Live. Alright, bayan, dire-diretso po tayo. Oras po natin sa buong kapuluan ay alauna 39 na po ng hapon. Bago po yung ating pag-uusapan na problema po sa pag-ibig, natutulungan ho tayo ng aking bisita at kumpare na rin si Director Wilkins Villanueva ng Customs. Hindi po siya eksperto, pero opinion ho namin, pagtulungan po namin dalawa yung tinatanong po ni Miss Romansang Langit kung ano ito. But anyway, sandali lang po bayan dahil nasa linya na po ng ating telepono si retired General Eduardo Ayon. Siya po yung dating AFP Chief of Staff at currently po ay Undersecretary ng DILG. Magandang umaga po, General Ayon, sir. Magandang hapon naman, Erwin. Oo nga pala, sir. Hapon, pasensya na po. Nasanay po ako sa programa umaga, General. At anyway, sir, hingin ko lang po ang reaksyon ninyo kasi po mukhang ang sabi po ng Social Weather Station, 66% ng mga Pinoy o majority ay satisfied sa government's response dito po sa Maute crisis. Natutuwa po sila at tama lamang daw itong aksyon ng pamahalaan. Ano po ang reaksyon ninyo dito, General Ayon? Unang-una po, Erwin, talagang ako'y natutuwa at nagpapasalamat sa reaksyon ng ating mga mamamayan sa ginawang performance ng Armed Forces of the Philippines, lalo na during my time, sa pag-resolve ng Marawi crisis. Yung pagpapahayag ng ganitong suporta ay siyang nagpapakilala at nagbibigay ng halaga sa mga sundalo nating lumaban sa Marawi. Lalong-lalo na yung mga nasawi nating mga kasamahan, 165 lahat yan, hindi napunta sa wala ang kanilang sakripisyo at lalo pa ito magpapa-inspire sa ating mga sundalo na patuloy magbibigay ng serbisyo sa anumang threat na mangyayari in the future, anytime, anywhere. Alright. Sir, ito pa, sabi din po ng the same survey na 54% of the respondents believe that the AFP, kayo ho yun, nung panahon na yun, ay can suppress the crisis in Marawi even without the martial law declaration by the President. Well, totoo naman yun. Kaya din naman ng armed forces kahit walang martial law. Kaya lang baka mas matagal, baka hindi ganun kabilis kasi yung pag-implement natin ng martial law, nakapagbigay ng paraan ito para mapigilang makaabot yung ibang reinforcement na nanggagaling sana sa Sulo, sa Maguindanao, sa Basilan, at iba bang parte ng Mindanao. So sa pagpapatupad natin ng martial law, napabilis natin dahil na-contain natin yung kalaban dun lang sa Marawi. Walang nakalabas at walang nakapasok. Totoo yun, kaya lang baka mas matagal. Maganda na rin yung may martial law dahil nakita naman natin sa implementation, wala naman tayong ginawang abuso. Ang lahat naman ay para lang talaga sa kapuputi ng mga mamamayan ng Mindanao.
Sir, last two questions. Ano po, General? Sabi po na Pangulo during yung bakbakan po, the first few months, na nahihirapan yung tropa natin. Medyo kakaiba po kasi itong terrain. Ito po ay urban. Sanay po ang mga sundalo natin, lalo na ang rangers po natin. Sanay po sa ikang jungle war fighting. So, does this mean, sir, na sisimulan nang i-incorporate sa training ng lahat ng mga papasok ng sundalo yung urban warfare, General? Yes, that's correct, Erwin. Meron tayong bagong doctrine na dinidevelop. Ito na yung hybrid urban warfare fighting. Kung saan ay ang magiging focus ng labanan ay kapag mayroong makbakan na naganap dito sa syudad. So, incorporate natin yan, kasama din yung mga sa lahat ng tatanggapin natin bagong sundalo. Mag-undergo ng training na yan. Ito na rin kasi yung bagong tinatawag natin warfare. Pati ibang country, yung US, Australia, even Russia at China, nag-adapt na rin dito. At masasabi natin na marami ng invitation sa atin para i-share yung experience natin sa Marawi dahil tayo lang siguro yung nakagawa ng mabilis na pag-resolve sa isang crisis sa urban na mabilis. Yung dito sa Middle East, hanggang ngayon may laban pa rin dyan, yung Mosul, 3 taon. So, lahat yan ay pag-iitalitunin namin at yung lahat ng aming experience ng mga tropa natin, bubuin natin ng isang magandang doktrina at ibabahagi din natin sa mga nangangailangan. Kasi, global fight against terrorism. Sir, panghuli na lamang, General, ay talaga po kayo iuupo na ho dyan as Secretary ng DILG. Ang tanong po ng karamihan, sir, they're wondering, ano raw ba ang unahin na kung sakasakaling kayo naupo na dyan, kayo na ay si Secretary Ayon ng DILG. Ano po nga pa-priority po natin? Discipline ng mga pulis kasi medyo nagdi-deteriorate na po yata, or ang criminality, sir, ang uunahin ninyo? Kapag kasi mapaganda natin yung performance ng kapulisan, pati yung image nila, kasama na yan, tuloy-tuloy din yung pati paglaban sa criminality. Kasi yung tiwala ng ating mga mamamayan, babalik. Yes, sir. Mas maraming makikipagtulungan, magbibigay ng information. So talagang gusto natin makatulong kung paano ma-improve yung credibility, performance at kapasidad ng police. At kasi kailangan ang gusto ng Pangulo ay talagang tapusin natin yung terorismo at kriminalidad, lalo na yung drugs. Lalo na rin pati kasama na yung CPP-NPA. Sir, parte naman ng local government, ang gusto naman ng ating Pangulo ay labanan natin yung corruption, mapabilis yung public service, at talagang ang unahin natin yung interest ng mga malilipat tao. Sir, nabanggit po ninyo yung about drugs, sir. Kumusta na po yung pinapaimbestigahan sa inyo ng Pangulo, yung 23 mayor at isang governor na tinanggalan po ng police powers? Kumusta na po yung investigasyon ninyo, sir? Patuloy pa rin yung pag-investigate dito, kasama yung PIDEA. Ang pagmula muna ay tinanggalan natin sila ng supervision power sa PNP para hindi sila maka-influensya. At ito namang investigasyon na to ay malalaman naman natin kasi kung talaga namang wala silang kasalanan, pwede namang ibalik din yung kanilang tinanggal na power. At kung talaga namang mapatunayan meron, ay talagang dapat panagutan nila yan. General Anyo, sir, soon to be Secretary ng DILG. Maraming salamat po, General Eduardo Anyo. Mabuhay po kayo and good luck po sa DILG, sir. Si retired AFP Chief of Staff General Eduardo Anyo Bayan. Oras po natin 1:47 in the afternoon. Sa aming pong pagbabalik, pagpapayuhan po namin ni Director Wilkins itong kababayan natin. Oy, Miss Romansang Langit, kung ikay nakatutok ngayon sa Facebook, makinig ka dahil itong dalawang eksperto na ito yung point of view ng ordinaryo citizen. Iba naman yung doktor. Kukuha rin tayo mamaya, Director, ng psychologist at relationship expert. Iba rin
yung pananaw namin bilang mga lalaki kasi si Dr. Garcia, siya ay talaga eksperto. Yung kami naman ay yung aming expertise naman sa mga ganito yung bilang mga lalaki. Diyan lamang ho kayo ba, Miss Romansang Langit, diyan lamang ho kayo. Ha? Wala na ba rin. Total, dito na rin. Sagad-sagarin ko na. Pinag-antay ako nito. So, tumulong na ito pagpapayo ngayon ng kababayan natin. Ha? Ay, sinasabi ko. Alam mo, mas magaling ka sana. Natatawa ito yung mga tao. Natatawa. Nila yan, yung segment yan, itanong mo sa eksperto. Yan o, brotya de lababo, sabi ni Brotja. Kayo ang expert, Sir Erwin at Direktor, sabi ni Nibe. Ang lupit mo, romansang langit. Pala si Dr. Garcia. Babalik ka pa doon pare sa aduana. Kami. Pahinga na muna. Sabagay, halilinga po. Tsaka hindi ka makakapasok kaya doon, diba? Yung lane. Lockdown. Ninjola sila sa gitna eh. Patay. Daanan yun. Patay. Mga militante. This is our mission. And this is our promise to you. Pero maganda yung effort. Let Laban help you grow. Log on to www.laban.com to know more. Laban is a proud member of PDIC Investment, regulated by the Bank of the Doon lang ako mag-BBO sa Comm. Nandito na sa Pilipinas ang original multi-awarded Triple H Ashitaba Herbal Food Supplement. Ako si Sean Gutierrez. Saan ba tayo pwede mag-BO doon? Wala ba silang studio ro? Nakakahilong pakiramdam. Pero with my prescribed medication, proper diet, healthy lifestyle, and my Triple H Ashitaba capsule, natulungan bumalik ang energy ko. Guminhawa ang pakiramdam at control na ang blood sugar ko. Kaya mga kapatid, pag Ashitaba, hanapin ang the original Triple H brand, awarded as the most trusted consumers brand by the 37 People's Choice Awards. Triple H Ashitaba. Be healthy, stay happy, live longer. 10 pesos lang per capsule. Ang SRP, Triple H Ashitaba Herbal Capsule. Mabibili sa Mercury Drug at sa lahat ng butika nationwide. Namumula si Sir Wilkins, sabi. Alright, dire-diretso tayo bayan sa ating programa. Dito po tayo sa public service portion ng muna lang ating programa. Ito po yung itanong mo sa eksperto. Nasa linya rin po ng aming telepono si Dr. Camille Garcia, psychologist at relationship expert. Dr. Camille, good afternoon. Hi, good afternoon, Sir Erwin. Kasama rin po natin si Director Wilkins Villanueva ng Customs Intelligence. Bisita ko siya, tutulungan po sa pananaw po ng mga kalalakihan. Doktora, medyo komplikado itong problema po ni Miss Romansang Langit galing from Singapore, ma'am. Okay, sige. Okay, ito po yung kanyang sulat, ma'am. Dear Sir Erwin, isa po akong OFW dito sa Singapore, 50 years old, may 2 anak pero malalaki na at hiwalay ako sa mister ko na pulis. Problema ko ay ganito, may nanliligaw sa akin na isang Pinoy na family driver dito sa Singapore. He is 26 years old. Paano ko malalaman na seryoso ito sa akin gayong 24 years ang agwat namin? Gusto niya raw kasi akong maganda at mabait daw ako. Pero pansin ko lang, lagi na lang ako nanlilibre sa kanya. Madami kasi siya pinag-aaral daw ng mga kapatid dyan sa atin. Panganay po siya sa siyam na magkakapatid pero nawawala ang aking agam-agam sa kanya sa tuwing kami ay nag-check-in sa hotel dito pag day off namin. Napapaligaya niya po ako. Para po kasing malasawa ang kanyang mga dila at parang isang toro naman kapag siya nasa likuran ko. Napapawi ang aking mga pagdududa sa kanya kapag kasama ko siya sa hotel. Pag-ibig po ba ito? Kamunduhang bagay lang aking nararamdamang ito. Kung sa bagay halos 20 years po akong walang sex, sir.
Pagpayuhan niyo po ako, bossing. Please, itago niyo lang ako sa pangalang Miss Romansang Langit. Dr. Garcia, ito ba'y seryoso si lalaki o dinidribble-dribble lang siya o sex lang ang habol sa kanya? Okay, alam niyo, pag sinasabi natin itong ganitong klaseng May December affair, no? Talagang kung sasabihin mo, yung pros nito, yung sex, talagang pros yun. Yung talagang yung positive side nun. At the same time, syempre, masaya yan eh. Masaya yung pakiramdam dyan. Pero, tandaan nyo, na yung sinasabi natin na, ay, pag 26, binata, ganyan, less baggage, kasi wala nga supposed to be mga anak. Pero pansinin mo, meron siyang mga pinapag-aral. Yun yung isang key doon eh. And then definitely, gusto ba niya ng commitment? Mahirap yun para sabihin natin kung talagang committed siya, kung gustong matuloy yung relationship. Tapos yung lifestyle niyan, makakasabi ba natin, makakasabay ba si mami pagdating na si Romansang Langit, pag sabihin mo, pumunta sa lugar na yung gustong-gusto ng mga 26 years old. At saka talagang ang 26 years old mapusok eh. Sometimes, tanong natin, Doc. Age does not matter, but money does. So, tanong natin, seryoso kaya si lalaki? Seryoso na pwedeng sabihin mo dahil kasi pag yung ganyan hindi siya nagko-commit walang commitment wala so yung habol ng lalaki siguro ang basihan dito dahil siya yung mas nakakatanda, siya ang mag-isip kung itutuloy niya yung relationship. Ayon, malinaw. Dr. Camille Garcia, salamat po, Doc. Thank you for your time. Ay, okay lang po. Maraming salamat din, Sir Erwin. Director Wilkins, at maraming nakatutok sa atin, nag-aantay at namumukaraw at parang napakatahimik mo. Anong basa mo dito, pare? Is this true love? Yung si lalaki kay babae, 50 years old si babae, si lalaki 26. Unang-una, yung edad, wala yan Wala yan sa... Ano mo sabi wala? Wala. It doesn't matter. Irrelevant. Irrelevant. Okay. Alisin na natin sa... Alisin na. Alisin yung edad. Sige, okay. Malalaman mo kung seryoso si lalaki kay Romansang Langit. Unang-una, wag muna niya ilibre. Huwag niyang ilibre. Hindi ka una nagsabi niya. Marami tayo nagsabing mga kababayan. Pag hindi niya inilibre, tapos date pa rin sila ng date, na hindi siya naglilibre, may okay ito. Pangalawa, pag mag-motel sila, huwag siya magbayad. Huwag din. Siyempre. Pagbayad baka sila lalaki. Ang gusto lang talaga ni lalaki, baka gusto lang ng financier Ayun! Diba? Isa na pumunta nga sa Bombay. Yun nga. Pareho silang nagtatrabaho. Bakit? Magano ka rin? Gumastos ka rin. Sabihin, si lalaki, maghanap yan ng... Gagastos sa kanya, gagastos. Siyempre. Gusto niya kumain. Hanap ako ng financier ko kakain. Ikaw ba, partner, makakakain ka kung ang kasama mo, medyo, ko po, parang lola mo na. Wala naman sinabi na, na parang lola si Romansa Hindi, sabi nito, parang sawa daw, malasawa yung Dela, Jesus Maria Joseph. So, wala naman. Papandarin mo lang imahinasyon mo. Parang malasawa. Kumakain siya ng libre. Patay tayo. So, kayo, para kay Romansang Langit, malalaman niya kung totoo yung pag-ibig, huwag mo na siya maglibre, huwag mo na siya tumastos. Alright. Malinaw, Miss Romansang Langit, bako ako sa tingin ko. Kumakain ka yan, Diyos ko po naman, Jesus Maria. Siyempre, kukuha yan ng mas murang karne. Anyway, maraming salamat po, bayan, sa walang sabong pagtutok ninyo. God is good all the time. Ako po, Sir Erwin Tulfo, nag-iwan sa inyo isang magandang hapon, bayan. Sir, thank you. Thank you. Philippine Broadcasting Service. Radyo Pilipinas.